Alright, hi guys, John Tiki here, and ngayon meron tayong i-review na naman na controller, no? So nag-purchase ako ng new controller. Actually, this is a old controller na, no? So na-release to I think 4 years ago pa. So ito yung 8-bit do SN30 Pro. Para siyang controller ng Nintendo or Super NES, kung familiar kayo doon. So very nostalgic yung itsura niya, no? Pati yung button layout niya same. And yung mga buttons niya is same ng feel ng Nintendo controller, no. So pinurchase ko to para magkaroon tayo ng dedicated controller para sa Legion Go natin kasi lagi na yung lumalabas, no. Ang hirap kasi dalhin sa bag nung Gilly-Kit ko na controller, yung merong grip sa ilalim na malaki. Hindi siya kasya sa bag. So ito, madali siyang ilagay sa bag at very pocket size siya, kahit sa bulsa kakasya to, no? So anyways, try natin siya. Ito yung Monster Hunter World. And very premium yung feel niya, pati yung plastic niya, no? Para talaga siyang Super Nintendo. Ang downside lang nito is hindi analog yung triggers niya, yung R2 tsaka L2 niya. Pero anyways, bihira nyo naman gamitin ng analog unless magre-racing game kayo, no? So yeah, very responsive siya. Ang connectivity niya is through Bluetooth, wala siyang dongle. Then yung start niya is rubber, no? Ito yung rubber siya. Ito plastic. Pero hindi siya clicky. Silent lang yung ano niya. Yung pagpindot nyo. Yung analog stick niya is kung familiar kayo sa PS4, parang ganun yung feel niya. So in time, hindi ko lang sure kung matutuklap tong rubber na to. So, pakita ko sa inyo yung PS4 controller, no. Ayan, ito yung PS4 controller ko, luma-luma na. So nakita niyo ito, natuklap na yung pinaka rubber niya rito. Pero same sila ng design nitong analog stick niya. And same din sila ng feel. Medyo mas rubber lang to, mas sticky kasi mas luma na. Pero yung round edges niya, yan, yung ring niyang yan, is same nito. So if familiar kayo sa PS4 controller, yeah, very convenient nyo gamitin. And sa ergonomics, saktong-sakto sa kamay nyo, no? Kasi may rest kayo dito sa fingers dito. Then kapag hinulman nyo siya rito is ayan. Yung curve ng fingers niya is nandito. Tapos yung rest ng fingers niya nandito sa R2 and L2. Kasi yung curve niya dito siya nagre-rest. Yun, paglipat nyo ng shoulder buttons. Pero yeah, hindi siya mabigat at hindi naman siya ganun kagaang. Tama lang yung weight niya, no. Hindi ka siguro madaling mangalay dito. Then dito yung middle finger mo naka-support naman diyan. Wala siyang mga rough edges, no. Very smooth siya gamitin. Try tayong mag-game para makita nyo lang. Maximize natin yung screen. Kita nyo pa rin dito sa second screen yung controller. Pansin nyo, medyo malag nga lang siya nung nag full screen tayo. Kasi yung capture card natin is hanggang 30 FPS lang ang kaya niyang i-support, no? Anyways, para lang meron tayong sample ng game. Yung analog stick niya very responsive naman. So kapag nagda-diagonal kayo, sakto dun sa item na kino-config nyo, no?
Alright, masarap niya gamitin guys. Lalo na yung R2 at saka L2. Kasi dito nakarest yung mga fingers niya eh. Yung dalawang fingers yung nakarest dito. Tapos, ang ganda ng positioning ng analog niya. So, madali yung palipat-lipat ka ng mga buttons, no? Talagang yung unlike do sa Legion Go, medyo nakakulo yung kamay ko rito eh. Ayan o, nakaganyan. Dito talagang halos magkadikit lang sila. Kaya very ergonomic din siya gamitin, no? So nag-purchase din ako nung grip niya. Tingnan natin kung mas makakadagdag siya ng ergonomic. Pero yun, medyo magiging bulky na siya ng konti. Alright guys, so yun lang. Very recommended tong controller na to. And mura lang siya, no? Sa Data Blitz siya is 1,595. So kapag pinurchase usan ng cash is magiging 1,495 na siya. So may less 100 kayo. Sa online medyo mas mataas siya, I think nasa 1,700, 1,600, no. So if I were you, go na lang kayo doon sa physical store, then doon niyo siya i-purchase. Very lightweight niya and convenient niya gamitin. Hindi kayo madaling mangangalay dito. Tsaka ang isang kinagandahan pa nito is pocket size siya. Madali siyang dalhin, no. Pwede siya sa mga maliliit na bag, which is yun yung bag ng Legion Go ko. So, gawa ko ng ibang video kung paano naman siya i-connect sa phone. Kasi pwede nyo siyang i-connect through phone. Pag nabili ko na yung phone clip niya, tsaka yung grip niya, no, nag-purchase din tayo. Then, i-try din natin siyang i-connect dito sa Amberneck natin na RG35XX, no. Although walang Bluetooth to, pero meron siyang way para ma-connect yung controller dito. So again, thank you guys for viewing and sana na-enjoy nyo itong video. If naghahanap kayo ng portable controller para sa Legion Go, this is the best one. So very recommended. And see you again to the next video guys. And as usual, God bless everyone.